tayo nang maglaro ng loto. Dala nito'y milyong-milyong papremyo. Araw-araw bumili ng tiket nyo, baka bukas kay maging milyonaryo. Araw-araw, let's play Lotto, PCS o Lotto. Araw-araw, let's play Lotto, PCS o Lotto. Buhay giginhawa, kapwa-tao asenso, nagbibigay saya sa Pilipino. Tulong-tulong sa pagsulong ng tao, sa larong ito lahat tayo'y panahalo. Araw-araw, Magandang gabi po sa inyong lahat. Sisimulan na po natin ang ating actual draw para sa draw number 3204. Pangasinan. Let's play small round number. Time ready. Official draw result for the Dallas 2025 8:45 p.m. draw at the numbers 24 and 37, 24 and 37 exact order. At dito na po nagtatapos ang ating pangatlong stay and draw. Congratulations po sa lahat ng naman. Ako bumuli si Esther Duarte sa sabi, PCS ko, lumulong sa pagtulong. Maraming salamat po. Official draw result for Reverse 17.